nakalaps ng conditioning ko mga kaji. Sige. Sa lahat ng hawak ko ngayon, ito ang pinakagusto ko. Yan na sak mga Aji, gagambino pa rin. Magandang gabi o tanghali o umaga man to kung ma-upload ko mga Aji. Papait akong gagamba sa inyo ngayon is from TM, Good, OS sa yung jumbo natin mga Aji. Yung iba dito nailaro ko doon kay Albia, yung iba naman is naglaps na ng conditioning ko which is hindi ko nailaro talaga. Pero papakita ko sa inyo mga Aji kung ano pa rin yung galawan ng gagamba. Bibipakita mga bibig sa isa, padaanan mo lang. Ito yung jumbo natin mga Aji. And may OS pa tayo. Then rest of puro good. Yung tala, saka tong isa TM to. Baka paglaruin ko mamaya. And ito good pa rin. Ito alangan to, parang na-peste yata to. Sa tingin ko mamatay to. Pero ito yung mga gagamba natin mga Aji. Tingnan nyo sila, lapse na sila ng 2 days. Pang 3 days na to since kinondisyon ko, or 6 days na. Bali 3 days na yung lapse nila. Na-explain ko kung paano ko ibalik to sa conditioning. Pakita natin baby paano natin papagalawin to. Una ko ilabas mga Aji is yung OS muna. OS natin. Tingin ko kasi mga ganda-ganda to. Ganito pa rin itsura ng mga Aji Matagal na sa akin to, 1 week na may get. Or more than 1 week mga Aji, 10 days siguro. Ito yung OS, napakaganda. Kumbaga sa tigre to mga Aji. Ang ganda ng kulay niya kasi maputi siya, mataba yung paa. Sige, ganyan muna siya mga Aji para ma-compare natin. Then labas tayo ng good size. Tigre pa rin. Kasi sa selection ko lang ito mga Aji, kasi may selection ako nagagamba. Ang ginawa nung selection ko nagagamba ng good is kinuha nila yung mga paborito nating kulay. And para maiba lang mga Aji, kasi ako laging gagamba ko mga Aji puro off color. Kaya ito, pakitaan ko lang kayo muna ng mga gagamba natin na puro tigre. O, kapit ka muna. Ayan, nakakain to sila mga Aji. Kagabi ko pinakain kasi may ginagawa ko paggabi. May sideline tayong ginagawa. And pakita natin yung tala. Ito naman yung TM size natin mga Aji. OS good saka TM. Ito yung TM mga Aji. Nangitlog ng tala na to. Pero TM to mga Aji Yup. Nako, dito na siya. Ito na siya mga Aji. Yung isa. Ito lang yung paborito kong kulay mga Aji na natira. Yung TM din to. Nope. Uy, muna, hanapin natin yung tala kasi ano naman lang yung baby. Hindi mo natin yung tala. Tapos yung jumbo naman mga Aji. Ay ito, pakita ko baby. Yung jumbo natin. Natalo to sa salmon ni Albia mga Aji. Ang galing ng salmon ni Albia. Pagkahuli dito hindi na binitawan to. Lumaban naman siya. And titignan natin. Sa tingin ko nasira yung paa niya, yung pinapitan. Pero yan medyo nagbabandera na mga Aji. Pero nasayangan kasi ako. Kaya kinuha ko to mga Aji. Tinry ko, pinakawalan ko. Kinuha ko kinabukasan. Yan siya. Yan yung jumbo mga Aji. Yan, ganyan ka lang. Sunod mo nga to baby. Yan. Start tayo TM, OS, TM to. Yung tala na TM sa tala. Maganda-ganda yung tala eh. So, happy ko lang mga Aji galaw ng mga gagamba naman mga Aji. Ito kunyari to, lapse na to mga Aji 3 days na to. Medyo lumama nga siya. So tignan mo yung galaw ng tala natin mga Aji. Mabilis pa din siya. And ang gawin natin. May paborito ako dito mga Aji. Ito
So, paita sa inyo. Marami ako dito mga ganda. Ito pala muna sa'yo. Gusto na rin tong tigre na to. Marami akong mga gandang tigre dito. Ito. Tapos yung tulog ng gagamba, lapat na lapat. Uy! Yun, nakita nyo naman yung galawan ng gagamba. Pag alaga pa rin naman sa mga adi, ganito pa rin gumalaw. Kasi pinapaarawan ko pa rin naman to. Napapakain ng maayos, napapaarawan. Lalo pa ito mga adi, oh. Pag nakita nyo gumalaw tong puti na to, yan mga adi ang galaw niyan. Nope. OS yun mga adi. Ito. Tiwala pa ako sa laruan nito mga adi. Kahit laps na ng conditioning ko to, lalaro na matindi to. Kasi itong gagamba na to mga adi, winner na to. Yung nga laging lang sabi, pag winner mga adi, winner ka talaga. Uy, buti na lang. Marurunong yung mga gagamba ko mga adi. Bumabalik. Ito si Jinky. Ito yung matindi natin gagamba mga adi. Nakatatlo to. Nung naglaro kami nila Albia. Ito mga adi, oh, si Jinky to. Jinky. Kasi may gagamba ako mga adi. Django, Jinky, saka si Changa. Ito si Jinky to. Jinky. Jinky tulog. Pagalawin natin to mga adi. Ito naman. Jinky yan. Ito. Hop. Kunin natin tong good size na isang tigre. Tingin ko ito mga aji, makakadami pang gagamba to. May kalaban lang to ngayong araw mga aji, makakapitas to ng dalawang laban to. Hop. Yan yung mga gagamba natin. And labas ko pa nga itong botchog na to mga aji. Puro same yung mga kulay ng tigre. Kasi ito yung tira lang to mga aji nung mga binili sa akin. Kasi minsan talaga may stock akong gagamba dito. Ito yung mga tira nila. Kung ano yung tira nila mga aji, yun lang kinondisyon ko. Kasi baka sabihin na pinili muna natin yung mga ganda bago sila. Ito mga aji. Yan. Yan naman yung mga gagamba natin. Yan yung OS. Kung natin yung OS. Ito yung mga pinili. Pero para sa akin mga aji, pinakamaganda kong gagamba ito. Ito baby, pakita mga baby. Ito ang pinakamaganda mga aji. Sa lahat ng hawak ko ngayon, ito ang pinakagusto ko. Kasi yung bigat niya, yung bilis niya mga aji nandun. And pag ganito lang ito mga aji, pag nasalangan mo to, talagang may kalalagyan ng gagamba dyan mga aji. Yan. Kita na naman kondisyon yung gagamba. Kasi lapat yung tulog niya. Ito yung Jumbo OS. Puro good to. TM tong dalawa. And good din yun. Ito good pa na isa. I-layer lang natin tong good pa na to. Yun, napakabilis. Grabe. Napakabilis ng mga gagamba. Yun ang maganda mga aji. Pag-alaga nyo yung gagamba nyo, kabisado nyo yung galaw ng gagamba nyo, mabilis. Uy! Kita nyo mga aji, mga agat siya. Pero kung kinagat niya yung good, nako, malaking chance sa mamamatay siya mga aji. Kasi malaki-laki itong good size na to. Patulugin na natin, papapwestohin natin. Tapos, update ko lang kayo dun sa pag-giveaway natin mga aji. Popost ko na lang sa Gagambino PH yun. 4 yung bibigyan ko. Gusto bumalik talaga sa kaha mga aji. Balik na nga natin sa kaha to. Balik dito. Gusto na talaga sa kaha. Ayan. Ayan na. Ito na yung taho mga aji. Sasandokin na natin yung taho. Ito yung gagamba. Lapat na lapat mga aji. Alagang alaga. Ang gaganda. Ayan siya. Pagod siya. Dito balik na natin siya. Tapos t-shirt, yung papag-giveaway natin mga aji, t-shirt, pitak, gagamba. Basta abangan yung mga aji. And yun yung salmon natin, makita ko na rin sa inyo siguro mga 2 days from now bago dumating. Jumbo natin OS, marami akong gagamba mga aji. Naparating yung mga gagamba ko. And ano ba, ito pala pakita ko sa inyo mga aji, yung sinasabi ko parang mapeste mga aji. Kasi yung tulog niya parang alanganin. Hindi ko alam ba't nangihina siya mga aji. Medyo lumuma yung itsura niya talaga.
Parang napeste lang siya. Hindi siya tumutulog ng lapat mga ali. Yun lang, pinakita ko lang sa inyo yung mga gagamba natin ngayon. Siguro parang gusto ko maglaban mga ali. Kaso pangit kasi yung stick ko. Sino kasi umuna sumakmal dito mga ali, madudulas. Kaya next time na ako magpapakita sa inyo ng laban. Padaanan mga baby yung mga gagamba natin baby. Daanan ba lang, start ka dito. So punta dito mga ali. And maraming salamat po sa suporta nyo. Thank you. 150k subs tayo mga Aji. Promise ko sa inyo maglalabas ako mas magandang content para sa inyo mga Aji. And yung sa Japan natin, salmon natin, abangan nyo. Kasi lumalaki na sila. And yung salmon ko mga Aji, kakaiba yung salmon ko. Kasi yung salmon na karaniwang kulay mga Aji, hindi karaniwan yung salmon, yung kulay ng salmon ko mga Aji, kasi ano siya, cultured salmon siya mga Aji. Rare siya pero dilaw. Yung kulay ng salmon ko mga Aji, rare pero dilaw. Kaya abangan nyo na lang kung ano itsura ng pag lumaki na. Ngayon yung gagambang Japan natin mga Aji, lumalaki na sila ng ganito. Meron ng ganito mga Aji, kaya yun lang, abangan nyo po. And God bless sa inyong lahat. Much love and respect. Yun mga Aji, sa mga gagamba ko, may mga pinangalanan na Jinky, Chango, saka si Changa. Ito si Jinky mga Aji. Tapos ito naman si Changa. Mas malaki ng konti yung galamay nito. Pero kung kakasaka, halos parehas naman sila. And yun, makikita natin kung kakayanin ni Jinky si Changa. Si Jinky mga Aji, pumitas to ng 3 nung laro namin nila Albia dito. Ito naman siya, pumitas siya ng 2 mga Aji, yung mga dayo. Mapupunta dito na gusto lang makipaglaro. Yan. Ay game natin. Last game to mga Aji. Zoom mo na lang baby pag ano. Magalit na galit si Jinky mga Aji. Okay game. Yun lang mga Aji. Sana ma-enjoy natin to. Uy, huwag kang kumagat. Tayo ka dyan. Oh, harap. Tagal. Dito umarap mga Aji. Harapin natin siya. Uy, harap. Dali lang mga Aji. At mahirap. Sulit yung mga langgam Harap ka. Yan, game na mga Aji. Panoorin nyo paano magsakmalan yung nakalaps ng conditioning ko mga Aji. Sige. Sige. Nako si Jinky. Si Jinky. Huwag kang ganyan Jinky. Huwag kang ganyan. Nako si Jinky mga Aji. Grabe, ninali si Jinky. Mas maliit kasi yung galamay ni Jinky mga Aji, pero inano ko talaga kasi audition ko rin naman. Nako, wala. Grabe naman to. Si Changa mga Aji yung nanalo. Ito mga Aji, wala na to, tapos na to mga Aji. Parehong kondisyon ko naman na ano to, laps na lang ilang araw. Pero ano, hindi talaga kinakaya ni Jinky kasi sa ulutan mga Aji. Yan, talagang hindi niya kinaya. Pumalag naman siya, hindi naman bumitaw yung gagamba. Yun yung lang yung sinasabi mga Aji. Pero medyo, ngayon lang ako ulit nag-video ng gagamba ko mga Aji, yung pinaglalaban ko. Medyo nakakalungkot din pala ngayon. Mas gusto ko pa, ano, ibang tao yung kalaban ko kasi sariling gagamba ko yung pinaglalaban-laban ko na ngayon. Yun mga Aji, sana nag-i-enjoy po kayo. Ito pinakita ko lang sa inyo mga Aji kung paano lumaro pa rin yung gagamba natin. Madiskarte, hindi umaayaw mga Aji. Tapos basta abangan nyo yung pag-giveaway ko, t-shirt, pitak, gagamba. Pero kung ano man yung mauna dun mga Aji ba, yun yung masibigay natin. Hindi ko sinasabing maganda mga Aji, pero abangan nyo yung t-shirt, napakaganda niya. And yun, sana po mag-enjoy tayong lahat. And God bless po. Much love and respect from Gagambino. And maraming salamat, 150k subs. Nakuha na natin, and yun lang. Magandang umaga sa inyong lahat.